let me give you another realistic drawing tutorial using FCCP or Faber Castell Classic color pencil. So this drawing tutorial is a series, okay? So sa mga nakapanood na nung mga ibang parts nitong drawing na ito featuring Miss Angelina Jolie ay medyo natenga siya ng matagal-tagal, so itutuloy natin ngayon. Pero ngayon, mas updated yung ating tutorial kasi dito magfo-focus tayo sa mga talagang ultimate beginners with color pencils at kung paano natin magagawang realistic at mas buhay, mas three-dimensional ang ating drawing even if we are only using FCCP kasi there's no point naman in using artist quality pencils kapag nagsisimula pa lang tayo with color pencils. So the best color pencils for ultimate beginners in my opinion talaga is FCCP kasi there is no point in trying yung ibang mga pencils kasi there are different techniques and strokes with different pencils. So ngayon medyo sumisikat yung Black Funer but I would recommend Black Funer sa mga matagal nang nag-FCCP or nagko-colleen, yung mga ganyan, but when you are an ultimate beginner, in my opinion, you really need to start with FCCP kasi FCCP will teach you a lot of things about rendering, about coloring, about working on your shadows and your highlights. So, and the values and the tools of your drawing. So, kung ultimate beginner ka, kung halimbawa, matagal ka nang nagdo-drawing pero ang gamit mo pala is yung mga black and white medium and you want a transition to color pencils, di ba medyo parang feeling mo super beginner ka pa din kahit matagal ka na nagpo-portrait. So that's what I'm going to show you in this drawing. Hopefully ay may matutunan kayo. So let me start in building the shadows. Nakikita nyo ba itong very nice dark na block ng shadow dito sa dito sa neck, under the chin. No, it's very important to build on this shadow. So yun kasi ang isang sikreto ng realistic drawing is to be able to build your shadows, Hindi pwedeng yung shadow mo ay malamya. Hindi pwedeng yung shadow mo ay mas light kumpara doon sa talagang nakikita sa iyong reference photo. So using FCCP, which is hindi ganun ka-intense ang kanyang colors o ang kanyang pigments, we need to really give more emphasis in building our shadows. Nakikita nyo ba? Dahil doon sa shadow na itong malaking parang black na shadow na ito, ngayon nakikita nyo black siya kasi ginamitan ko talaga siya ng black FCCP. Why? Because I will be doing a multi-layered naman dito. So it will not be this black later on kapag nalagyan pa natin ng mas mga lighter tones. Ito ang tinatawag na blocking in of shadows. By the way, ito ginagamitan ko ng blending stamp. Okay, kasi di ba ang FCCP, ang characteristic niya is parang medyo magaspang, buo-buo. So the blending stamp will help loosen yung ating pigments. Now, after the black, nakita nyo naging parang purple siya kasi nilagyan ko rin siya ng parang violet na FCCP. So when you are building your shadows, which is for me one of the most important thing in realistic drawing, you need to go layer after layer. I normally go from dark to light. Pero in this particular drawing, naglagay muna ako ng flesh na base tone and then dun pa lang magsisimula yung aking blocking in of shadows from dark to light. So I decided to use black on my shadow dito sa ilalim ng kanyang chin because that is a very very saturated shadow na kailangan ma-build mo. Kasi hindi lalabas yung shape ng kanyang face without these shadows. So I go from dark to light. I started with the black, nakita nyo, and then I followed it up with a violet, and then ito yung parang medyo brown na color. I think nilagyan ko rin siya ng medyo dark brown doon sa mga sobrang dark. And this is, I think this is the dark brown. Yeah, this is the dark brown under the above the violet na nilagay natin kanina. So makikita nyo yung relationship ng shadow sa highlights, and at the same time makikita nyo kung paano binibuild talaga ang shadows. It is very important for ultimate beginners to learn how to build the shadows. So I go from dark to light. So ito papakita ko sa inyo. Okay, so sa mga ibang nagtatanong, bakit ba pag kami ang gumagawa parang ang hirap mag-multi-layer, parang ang gaspang, ayaw tanggapin ng papel. I think it's important also to use quality papers, okay? So if you cannot afford yung mga Strathmore papers, pwede naman yung mga vellum papers o kaya mga Bristol papers. Piliin nyo na lang yung medyo textured with using FCCP because kapag makinis ay hindi masyadong kumakaskas, hindi masyadong lumalabas yung pigments ni FCCP. So yung meron talagang fine, strong tooth na mga papers. Huwag naman yung masyadong malalaki yung
texture katulad ng mga color pens, ng mga watercolor papers, ano, kasi or yung mga pastel papers masyado na mga rough yun, ano. Ayan, so any papers with nice tiny textures ay pwede na makakapag multi-layer ka na. So ito, as you go lighter, no, I started with a dark, as you go lighter, unti-unti yung nagbe-blend, unti-unti nagsasama-sama. Just make sure, ito tandaan nyo, just make sure to always keep your pencils sharp. Laging matulis ang iyong pencil at dahan-dahan lang, ano, you go, if possible, circular motion, or pwede na rin namang hindi circular, yung straight lang, pero very nice lang, and parang maliliit na stroke, pinong-pinong strokes lang para mas magsama-sama kapag binlend na natin mamaya using flesh and white. So, in this drawing, hindi ako gumamit ng Gamsol or ng kahit na anong blenders, ano, just the pencil itself. Dinaan ko na lang sa tiyaga ng pagle-layer ko. Okay, dahan-dahan ko siyang nile-layer. So ito, medyo bine-burnish ko na siya using kung ano yung tone na nakikita ko sa reference ko na may pagka-orange siya. So nakita nyo yung black kanina, nung nalagyan na natin siya ng maraming layers, naging magandang color at buong-buong shadow na siya, which is very important in this particular portrait kasi hindi lalabas yung ganda nung kanyang, kasi di ba ang ganda nung kanyang ano, di ba, nung jawline. So without that dark shadow under the jaw ay hindi yan magiging posible o mukhang 3-dimensional. So ito, medyo lighter yung shadow dito sa below the neck. Okay, dito sa kanyang bone, dito sa bandang ang tawag dito collarbone, medyo ano yan, medyo naka-highlight. So make sure na ma-build mo siya ng maayos. Okay? So now, binlend ko na siya using flesh and white. So nakita nyo, kuminis na siya, no? Hindi na siya kasing textured kaninang ginagawa o ina-apply pa lang natin. So it is important, patience. Dahan-dahanin mo ang pagle-layer mo, layer after layer. So makakatulong din itong ginagamit ko na ito na parang white pen. Ito yung aking uni na Posca na white pen. Maganda yung ink niya, lumalabas talaga. So maganda pang highlight. Ayan. So medyo i-correct pa natin, ano, yung ating mga features para lumabas talaga yung ganda ng kanyang features, ano. So sa mga may problems pagdating sa pigments ni FCCP, madadaan talaga siya sa tiyaga, no? Sa tiyaga ng iyong pagle-layer. Now, ito, sa background naman tayo. Kasi kung tinatamad kang mag-layer ng color pencil sa background kasi medyo malaki yung background, tapos mahirap din naman siyang ma-blend, dito makakatulong ang soft pastel chalk. Okay? So hindi kailangan yung mamahaling soft pastels, ano? Itong ginagamit ko is the Mungyo soft pastels, yung pinakamura lang ata ito. So ayan, ganyan lang siya ng ganyan, ile-layer mo lang siya ng ganyan, and then dahan-dahan din, ano, make sure na hindi lalagpas dun sa mukha yung iyong soft pastel, kasi ang habol mo lang naman dito is ma-recreate mo yung background ng naaayon sa iyong reference photo. Kasi gusto ko din lumabas naman yung, di ba, naka side view siya, so medyo yung light dito sa left part ng face gusto kong lumabas, so I decided to put na ang magandang background. Okay, so using my fingertip, ayan, ay bine-blend ko yung aking soft pastel, and then using Mono Zero Eraser, ito ay nilalabas ko na yung highlighted part dito sa kanyang left part ng face. Ayan, so ginagamitan ko rin ng white pencil yung mga areas na kailangan mas lighter para lumabas talaga yung highlights ng face. And then using FCCP, ayan, medyo dinidefine ko kasi yung daliri ko hindi sumasagad talaga doon sa mismong ano, nakikita nyo ba, ayan. So using FCCP, ang maganda sa FCCP, kaya niyang mag-layer above the pastels, above the soft pastel, so kumukulay pa rin si FCCP. I don't think you can use this method sa Prismacolor kasi maalikabok si soft pastels, and si Prismacolor being so waxy ay medyo madumi. So with FCCP, this is very much possible, yung ganitong technique using soft pastels sa mga large areas. Okay, so I'm planning to use the soft pastels also sa hair, dito sa buhok, pero sa next part ko na yan ipapakita sa inyo kasi dito nag-focus tayo sa pagbibuild ng shadows, especially for ultimate beginners in color pencils, not necessarily beginners in portraiture, beginners in color pencils, kasi napaka ano, di ba, parang ibang-ibang mundo kapag galing ka sa graphite or charcoal, parang nasa ibang mundo ka when you decided to transition to color pencil. So dito, pinapakita ko sa inyo na hindi naman ganun kahirap, ano, nakukuha naman siya sa practice at sa tiyaga talaga. So I'm cleaning up everything kasi di ba, ang daming mga lumipad na mga powder nitong soft pastel. So gagamitan natin ng kneaded eraser para ay malinis natin muna bago tayo magtuloy-tuloy. So I am excited to show you the hair part. Okay? Parang ayan, nakikita nyo ba, I'm really happy
with how it turned out, ano. So yan lang muna sa hair part, abangan nyo, ano, next part na susunod na ang kanyang buhok. So thank you for watching, sana ay may natutunan kayo in this video.